Ilang yan? Oyster. Yun, okay na daw yun. Ayun mga kaparing Jason, magandang gabi po sa ating lahat. Araw ng Biyernes ngayon mo? Araw ng Biyernes. At yun, kung mainit yung panahon dun sa Bicol, mas mainit dito sa Manila. Ayan, dalawang electric fan yung ginagamit namin. At kakagaling lang namin dun sa palengke at namili kami ng pang-ulam. Bali magluluto ako kasi yun, kung bibili ng pagkain ay di aabot yung budget namin ni amin nadala. Kaya sabi ko, bumili kami ng bigas, magsaing. May rice cooker naman dito si Bayaw. At bumili rin ako ng atay balon-balunan para lutuin ko. Tapos hanggang bukas na yan sa amin. Sa aming tatlo. Kami lang dito ni Ami, si Bayaw nasa trabaho. Yan ang hugasan ni Ami yung atay balon-balunan. Tapos may super kalan naman dito. Yan ang magluluto para yung init palabas doon. At sana po panoorin nyo po yung upload ko na wala sa Pabahay Project. Pasensya na po kayo at ito lang yung kaya kong may upload sa mga vlog ko ngayon. Kung ano yung kalagayan namin dito sa Maynila. Kaya hayaan nyo sa asahan nyo sa pagbalik ko ng Kamsor ay balik ka agad ako sa Pabahay Project. Yun. Ito si Ami. Naglaba kami kanina, yung mga punda, panlatag dito, nilaban namin tapos mga damit kasi magastos sa damit. Sa isang araw nakakatatlong ligo kami dito ni amin, tatlo, minsan nga 4. Pagkagising ligo ka agad. Grabe talaga yung init ng panahon ngayon. Ang bawi nito ulan, walang humpay na ulan na naman ito. Sana ingat kayo palagi. Yung mga medyo mataas yung mga mataas yung mga dugo. Putulin ko ba? Tanggalin mo yan mga taba niya. Huwag mo putulin. Tanggalin mo yan. Oo, tanggalin mo yung taba niyan. Basta tanggalin mo yan. Inom ng tubig. Inom lang tayo ng maraming tubig. Ako nga laging may tubig na may yelo. Grabe talaga. Yan. Balikan natin dito si Ami. Puputol. Okay lang yan. Basta matanggal mo yung taba na yan. Ito naman ata ako nang igigis eh. Matanggalin mo yan. Yan. Okay. Atay balunan ng aming ulam. Di ba taba yan? Ito mahalan dito siguro kada kain bili. Ito hanggang bukas na ito. Kung umabot. Talagang ano yung ginili mo? Talagang 179. Kung bibili kasi magkano din, isang kailan lang. Isang pa naman dito sa Bayaw. Isang sakong bigas. Medyo malayo-layo pa eh. Mag-isang libo tayo. Isang kilo nga. Isang kilo. Sako pa na. Isang kilo. Isang libo sa akin. Pagpapuli na natin. Bibili naman ka ng bigas nito. Tapos na rin yun.
matatapos din ito. Pag matapos ito, makakahinga naman tayo ng yung mga dalihan na nakabalik ng dating gano'n. Yung gano'n natin. Hindi ko na mag-asawa. Sarap yun. Parang clover beats. Hindi talaga masama yung may iniipon-ipon. Pag ganito medyo may nagpupunot. Hindi yung pupus-pupus. Buti na lang kami magtipid mag-asawa. Sabay-sabay na. Luya. Laging sili? Hindi ka maingay yung vlog natin. Maganda talaga tumira sa probinsya. Yung dala namin ni Ami na 10K, kunti na lang. Paubos na. Yan na lang natitira. Kesa kung uuwi pa kasi kami, mas lalo makapagagastos. Kaya na lang muna dito. Prepare na yung ating mga sangka. Patuloy na naglilinis si Ami. Ayan natin. Ito na yung mga sangka. Ito na yung atay balunan. Ba? Yung meron yan dito. Sa naman nga.
Oo, wala chichirya. Pares ka rin ito. Kakabit mo pa? Baka. Hindi tayo parang may hawakan tayo. Uy, ito! Sabi ka sa tumag, sabi mo. Ito, ano? Kinabit mo. Ano ko eh, pati kasi yung nasa. Madilim. Salam. Yan yung mga tao dito. Yan, mamaya na yung ano, atay. Kasing kabi at ang ingay. Patsamba yung luto. Yung atay. Inuna ko muna yung ano, Bawang balon-balunan. Atay balunan. Yung kawali. Yan. Lagyan natin ng oyster. Madilim ang iyong paligid. Ilang yan. Oyster. Para malasa. Yan, luto na. Yun, okay na daw yan. Ano mo na? Patay mo na yung ano. Papatuloy ko pa sana. Pero gusto niya yung sabaw. Diyan na muna. Ano? Sige, tanggalin mo na. Diyan na muna. Tanggalin mo na. Tanggalin mo na. Wait lang, kukunin ko yung isa. Luto na. Yung aming ulam. Ano pa?
Ito na ang ulam. Dami! Dami! Nalaglag. Eh, very lagi na sa my day mo. Sige, bumalik sa iyo. Bumalik. Yan ang aming ulam. Charan. Nagmamantika. Diba? Masarap na. Nakatipid pa. Right. With sili. Ayan po. Kain po tayo. Kanin. Kain. Malit yung lamisa namin dito. Ano? Dito ka na kumuha. Kain tayo. Wala pa si Bayaw. Mauna na kami kasi maglanayin na. Ayun na ba? May ano naman yun. Kailangan. Kain po. Alam namin yung ano. Atay. Atay balunan. Atay balunan. Iba nagpisa ng sili. Ayan. Silis. Yan, ito wala. Kain po. Ubus sa amin. Tayo bigla ah. Diba? Sarap yung ulam, tapos nakatipid pa. Hindi naman yung magtitipid tayo na yung pagkain na yung kunting kain. Tipid sa budget lang. Pero yung ulam hanggang bukas. Walang agahan na to. Wala pating ginagawa. Diba? Bilis magutom. Kain. Ano kaya ulam ng anak namin? May bihon pa. Yung pancet na tira natin kanina. Pero namin yung kanina na merienda. Pagkas maglaba. Ang dami pa oh. Para sa inyo. Inubuak bigla. Kainin ka naman. Ano yung meron ka naman? Huwag lang panahon. Atay, kapuso. Yan po siya sa lahat. Pasang tabi din sa hindi kumakain.
Ayun na, tapos na kami ni aming kumain. Dito na rin si Bayo, kakarating lang. Ay, init. Galing trabaho. Nauna na kami kumain. Ang time check natin. Time check natin ay 8:44. Magaling mo na yan, ta. Ayan po, pasensya na kayo sa mga upload ko. At sana pagtsagaan nyo na lang panoorin. Ayan, bye-bye.